sa TESDA yan siya. It's a very important. Kasi pag surrender ng NPA, bigyan ko ng kondo, pero paaralin ko. Marami akong kondo, about 15,000 more. Baski saan sa Pilipinas. Mag-surrender ka, hoy, NPA, kinig kayo. Surrender kayo, bigyan ko kayo sweldo, bigyan ko kayo kondo, mag-aral kayo sa TESDA kay General Apenya. Turuan kayo ng anong gusto mo. Kasi ngayon, sa Davao, ayaw nilang maniwala. Maraming construction na babara. Booming ang Davao eh. Ang problema, kulang ng mga artisans. Ito, ipagawa mo ito, hindi ka pwede magtawag dito. Gawaan mo ito. Paggawa mo yan, sibilyan naglalakad yan, bagsak ito. Ubos pa tayong lahat. Mauna siguro yan dyan, kaya mabigat. Wala master carpentry. Pag-aralan mo yan eh. Master plumber. Kasi pag plus mo, kung hindi marunong, instead bababa yan, aakyat yan. Master lahat. Plumber, electrician, carpenter, wala tayo. Kulang. Kaya sabi ko kayo mga NPA, kung nasa puso talaga ninyo na ma-surrender at magsama tayo, at wala naman akong rason kung bakit ako magtanim ng sama ng loob sa inyo. Sabi ninyo, prinsipyo yan. Okay, I'll accept it. Pero